Taong 2023 nang unang makiisa ang mga MSME ng Pangasinan sa Manila Fame. Isa ito sa mga nangungunang biannual fair sa buong bansa. 10 mga micro, small and medium enterprises mula sa Pangasinan ang isinalang. Isang malaking tagumpay para sa MSME sa probinsya. Isa rin ito sa hangad na marating ng Agrarian Reform Beneficiary o ARBO na si Rick. Malaking tulong daw kasi ito para sa kanyang negosyo. Malaking tulong sir kasi dito na katulad nitong tindahan na ganito, mas lalo siyang makikilala unlike doon sa community. Kasi dati ba sir, hindi ba ganun Opo, doon lang umiikot sa community. So ngayon, Pero ngayon, pag may ganitong tindahan po, dahil sa social media, halimbawa ganyan, nakikilala po siya. sa pagbubukas ng kartindahan sa bayan ng Asingan, nakitaan ng potensyal ang iba pang MSME sa probinsya na maipakilala rin ang kanilang mga produkto sa iba pang malalaking trade fair. We are looking forward for more MSMEs to join IFEX. No? So, syempre mula dito, check din natin ang mga yan. No? Para mas maihanda pa ang mga ito, patuloy ang mga isinasagawang programa ng DTI. Pinaghandaan din natin yan. So, may mga trainings pa rin tayo, continuous mentoring, business counseling ang gagawin natin to monitor the smooth operation of the business. Pagpunta mo na po dito, yun talagang makikita po natin, yung talagang yung marketability nila. Kasi piniprepare naman po natin yung ating mga MSMEs na talagang maging competitive din. Jose Robert Inventor, RNG News.